yung result. Ito na po yung result ngayon. Kung ilan pong pan. Ito po ang ginagawa ngayon. How to vote. By oval opposite, names of candidates. Ito po. Ginagawa po ngayon dito sa Manawag Parish ang isang pag-aaral na ginagawa parang isagawa ang maganda eleksyon. Yan na po, ang Picos machine. Walang daya. Walang daya. Walang basbas. Okay, walang dagdag. Okay, maganda. Niluluwa ng machine pag masama. They are intelligent voters. Okay. Sir, tinatanong kung sino lang ang nanalo sa presintong yun. Ito na po yung count ko sa presinto. Hindi pa po yung official result sa presinto. Presinto pa lang ito isa ang presinto. Kaya na po, yung 40 ballot counted, yung Demesa nakagarner ng 9 votes.